pero more than pang ginhatag ni Lord. Di ba? Sugad gabi ito bugto aton. Pag may problema ka bugto, pagsikla kan Lord, masasurprise ka more than pa ang igahatag ni Lord ay mo. Is that an amen bugto? Kaya bugto, if you want to see Jesus working in your everyday situation, yan ang atuig bugto. Start by seeking. And seek Him with all your heart all the days of your life. Because through your seeking bugto, you will see your King. You will see your King working on the situation. You will see your King working ay mga pinagdadaanan, mga kabugtuan. Amo to bugtuan karakteristik ano sa nga seeker. Tululahiya nga R. Ano ton una? Oh, yan, risk taker, resourceful, and resilient. Nagpapadayon. So bugto amo ton una, no? Kailangan talaga maging priority naton ang seeking. If you want to find answer ang mga sitwasyon nga unclear. Nga ikadua, mga kabugtuan, ang ikadua, respond to the calling of the Lord. You need to respond to the calling of the Lord. Nasaring mga tao kasi Jesus, nabatian na niya kay, di ba? Gumuli at lay ko ni Bartimaeus, mas gumuli at laya. So nabatian na ni Jesus, nag-stop ni Jesus. Tapos naano ya? Signaya pa kadi. Naano, gin-cheer up pa ya. Mag-upay man yan, mga kasing-kasing yun mga kuhan, mga tao. Diba kanina, pipiliwala ko nito, siya na, pa-cheer up ka mo, ha? Diba? Gin-cheer up pa, oh. Ninyak na nila, gintatawag ka niya. He's calling you. Bartimaeus, throw aside his Scott. Diba? Ginhapil niya Kot. Tapos, nakalokso pa, ha? Partida, blind pa ito. Pero literal nga lumokso talaga. Parang bumuhat. Di ba kayo nakalingko diya? Parang bumuhat. And, kumadaya kan Jesus. Bugto, you know what? Grabe ang love ni Lord. Because while the crowd is not interested in Him, Jesus was. So ganito yung Lord na aton bugto. Kasi ring mo dani, waray kagamit ang kingdom of God. Di rin makagamitan kaya di rin man ako sugad din, di rin man ako sugad dito. Di rin magkaka-interest akon mga ka-church mita akon. Bugto, that's a wrong notion. Because kung nafe-feel mo, di rin magiging interesadong tao imo, He Lord deri. Interesado He Lord ha imo. May calling ka. Sigani mo sabit bugto, may calling ka. May calling kita nga tanan. You know what mga bugto? God did not allow us to know Him for nothing. Waray niya ni Lord allow nga makilala mo lahi Lord tas waray na. Di ba? For nothing. We are called to serve Him. We are called to do something for God. And bugto, if you want to build your faith this year, if you want to find answer in your unclear situation, responding to His calling will help you. If God bugto is calling you to be part of the ministry, this is now your affirmation to say yes, to respond to that calling. Bugto, say yes na. Kasi makakabulig ito to build up your faith. Hino din gusto mag-logistics. Bias. Tulo na lang kami ba ya? Tignan nga nagkuhan. Tignan na kampanya. Pero balita o. Kung gin-serve, sige gin-serve. O balita bugto. Kung yan na, parang your cell leader is trying to tap you na. Kana, it's time na adi ka na ministry kay uda na ba nalalaos ka na din nalalaos ka na din seeking kung naman serve naman kita. Bugto, it's your confirmation, it's your affirmation to say yes na. Respond na to that calling. Kasi you know what, bugto, your calling will help you build your faith. Sometimes ano, pag may ministry ka kasi, tapos sometimes pag diri okay ani mo seeking, ani mo calling bugto, ito kay mo ministry, sometimes nagiging instrument ya for restoration. Naka-experience na ka mo, kita nagsiserve kita kan Lord, diba? Example, kung gen-serve ka, bisa nagkakaluya ka, itong mga moment, kailangan mo kumadi, kay manlilimpyo ka mo, diba? Manlilimpyo ka mo Wednesday, manlilimpyo ka mo Sunday. Pagkada mo, may nakalida madasig nga ka-grupo, diba? Nag-share yan word of God, na-restore ka. Diba may mga sagad ito nga mga pamaagi. Kung usher ka naman, bis ka nagkakaluya ka, diba? Kailangan mo matin Sunday, kaya mag-welcome ka. Ngandiri ka pwede mag-welcome kung aburido.
I-remove ka group chat ni Ate Kai. Dari malitaw. Di ba kayo mag-welcome ko? So, kailangan mo mag-smile. So, ito pala na yung pag-smile, mariremind ka na nga. Kasi niya yung pinagdadaanan makuri, kailangan sugadin ni positive, di ba? So, pwede talaga maka-restore aton naton ministry. Kung children ministry ka naman, di ba? Bis ka nagkakaluya ka, kailangan mo umaten kay teacher ka. Ani mo estudyante sa meron, teacher, pero may ako nagpipray. Na-remind ko, lo. Na-remind ka. Hala, amen po. Nag-amen ka na lang. Oh, yung kablit ka pag teacher, pero may ako nagpipray agad eh. Praise God! Kaya ang teacher nga yan, di rin na nagpipray. Bugto, kung preacher ka naman, biskan nagkakaloya ka, marirestore ka, madadasig ka kay ano? Kay, naka-line up ka. Ikaw nang masunod, kailangan mo na pumalik ang Lord. Council leader ka naman, bugto. Biskan biskan nagkakaloya na nakbaba. Biskan nagkakaloya ka, need mo mag-show up. Need mo mag-show up, bugto. Kasi bugto, ani mo cell member, madasig pa mo. Kuya, saan kita magdi-devotion? Amen, lumod ka na yun. Lord, I worship you. Grabe. Saglit yan na bugto. Natuod na talaga ako. Nga dapat tumuod ka na. That your calling will help you keep going. Diba? It will help you keep going. And we need to understand, bugto, na your calling will also help you throw off your old identity. Bartimaeus, ang pag-respond niyan calling ni Jesus, may gimbayaan niya. Sometimes bugto, ang rason, kung kaya ano diri mo mabayabayaan, ito nga imo old life, ito nga old identity, because you are not serving God. Diba? Ito unta nga imo, ginpipinarty, kung serve ka Lord in a ministry, nalilimpyo ka unta. Diba? Nagpiprepare ka unta exhortation, kaya ikaw naka-assign. Pero tungod kay you are not willing to respond to the calling of the Lord, an imo lugod time na i-spend mo ha ibang mga butang. Ang mga diri nakakalipay. Kaya bugto, ano pang inihintay mo? Pagpa-recommend na. Oo, pagpa-recommend na bugto. Let us serve the Lord. Amen? Oo, pag-serve kita ka Lord, bugto. You know what, bugto? Unquote, biblically, ginagamit niya for survival and shelter. Ginagamit niya for survival and shelter. Ngan symbol yan, imo identity or status. Dependen posturan imo quote, makikitaan kung ano ka. Kung hino ka. Pira ka. Narimata kung ano ka, kung hino ka. And this is amazing, bugto. Because ini nga nangyari, this is, bugto, a picture that when you respond to God's calling, your identity and bad status starts to fade. Matatanggal ito. You are no longer poor, not because you have a lot of money, but because you are now serving the God of abundance. Ani mo old na identity natatanggal. Tanggalan ko daw yun eh. Diba? You are no longer, kasi bugto unquote, it means, di ba, it is used for survival. So kapag mag-serve ka nila kan Lord bugto, diri ka na aada survival mode la. Di ba? Diri ka na po, you are not just for survival mode. Because ang God nga imo ginsaserbihan, yan God nga naghimon tanan. Tapos ikaw, bagan, kung ala, sakto lang nga parang makasurvive. Diri to sugad ni Lord. Di ba? Tatagan kita ni Lord favor. Is that an amen? Tatagan ka ni Lord favor. That's why continue serving the Lord. You will never be on a survival mode because you are now serving a God who provides. You know what, mga bugto? Inihiya, nga motor. Na-realize ko lang, nga it is really our calling. Our calling will really help us keep going. Bubuligan talaga itang magpadayon. Kasi, motor, iniya nga kaliday, bagan siya ni natin calling. Di ba? Nga kundiin, an motor, kung waray kaliday, diri maandar. Di ba? Kung maandar man niya, dadandanon mo, tapos rough an kuhan. Di ba? Nagminotor ka pa. Away. Di ba? Nga, hala, mag-argue ka paano man kung may makina. O sige, may makina, waray kaliday.
Paano mo ito makuhan? Di ba? So, kung wari talaga kaliday, diri maandar. Ngan bisan waray makina, basta may kaliday, ma-move forward iya. Kaya mo malata sa sugaron. Di ba? Pasag dito na makina. Hindi, try daw. Pasag dito. Maandar lagi iya. So, anong picture bugto? Ini nga motor. Kung waray ang kaliday, magiging stagnant iya. So, hikita liwat, pag diri kita nagre-respond aton calling, yes, nagsisik ka, pero diri ka nagsiserve ka, Lord. Wari ka, bugto, may chance na ma-stagnant ka liwat. Wari ka gina-applyan na imo nababaruan ng word of God eh. Di ba? Wari ka may gina-applyan, so magiging stagnant ka. Amo ito bugto, an motor. So, God ito't pwede mangyari aton when we don't say yes to the calling of the Lord aton mga kinabuhi. Diri ka makakausad. Diri ka makakag-move forward. Magiging church-goer ka la. Kasi, you don't say yes to the calling of the Lord. Pero you know what, mga bugto, adi naman liwat. And there he a risk. Bagan, adi ang kailangan talotig anticipate about ang calling ni Lord. When God calls you, remember that you are going to experience discomfort. Waray saying yes ha calling ni Lord na madali. Parihas bugto hini nga kaliday, ikaw ang una nga madadagnas. Di ba? Madadagnas ka talaga. Di ba? Figuratively in life, pag nagsiserve ka talaga kan Lord, may na talaga tayo nagkakadanas-danas ka na. Di ba? And we need to anticipate that. Kaya para, pag umabot na nga nito, diri na ako, diri na ako mag-children ministry. Di ba? You need to anticipate that. Naaagihan mo ito. Ikaw ang nakaka-experience ang lapak. Di ba? Weekly kaging papaburutan. Kaya para malimpyuhan, tapos mabalik na liwat, ato kang kalapakan. Pag mauran, ikaw ang una nakaka-experience. While adi nga ibang parks, bagan kerilera, astig-astig la, aesthetic la. Pero ikaw bugto, parang di ka magiging aesthetic. Di ba? And sometimes, so ganito bugto, ang pag-serve talaga kan Lord, dani, di rin nakaka-aesthetic. Di ba? Pero praise God. Diba? Amat pinaka-worth it mo. Ikaw ang mahuhugawan. Kaya, bugto, Bartimaeus, parehas kan Bartimaeus, aniyal life, biskan gin-change yan ni Lord, nag-yes yan calling Lord, pero kita kung paano yan nagtikang. Beggar hiya, blind hiya, and sometimes, bugto, ayaw kita ka-discourage. Kung naay mo life yan na, parang feeling mo, bagakat beggar, nangangaro ka na lang, pero may kay wari ka na talaga insusustinto, or sometimes naman, wari klaro at mga nangyayari ay mo kinabuhi. Bugtoy, Bartimaeus, di na ba yan nagtikangan niya maupay nga istorya. Kaya do not underestimate ani mo storya na, kasi di da ito magtitikang. Ipapakita ni Lord kung paano ka babaguhon. Kung paano siya mag-work ay mo sitwasyon niya na. And bugto, even ito nga iya storya, ito nga situation niya diri maupay, even ito bugto, was part of God's great plan. Hapaghil ha iya. And making him his follower. Diba? So, bugto, ayaw ka mo ka-discourage. Ayaw kita ka-discourage kung malain ang aton start. Kasi bugto, wari ka talaga control kung paano ka mag-start. And may control ka kung paano ka mag-end. Kasi, bugto, example, ginanak ka, pobre ka mo pag anak ka mo, may control ka ba ito? Kung magawas ka mo, mo nanay tiyan, may da ka ba choice? O adi ako makuha, adi na akong choice. May da ba, di ba? Diri ka makakapili. So, life, diri kita makakapili kung paano kita magtitikang. Pero kung paano matatapos, kaya. Kung paano magtatapos, kaya natin makontrol. Kaya start seeking serving the Lord para mag-iba ang emo end up. Di ba? Mag-iba ang emo end up. Kaya kita, di kita nakakapili nanay. Di kita nakakapili tatay. Diba? Kung ikaw, nagrereklamo kayo na, kaya ano sa ganyan kag-anak, magtuwari ka na ito control. An imo na layan na himuon, paano ni mo story machi-change, di na kan Lord. Kasi kung nakakapili kitan kag-anak, bangin ang gimpili niyo, Jinky Pacquiao, di ba? Ito, iina ako, kaysa siguro ini. Di ba? Pero di rin talaga kita makakapili. Pero may choice ka kung paano mag-i-end ang imo story. May choice ka. Nga ang imo story, di ka forever beggar. Di ka forever blind. Ngan Lord ani mo kabulig tida. Amen? Bukto, this is just very simple. Wari ini akuan. Pero gusto ko lang i-illustrate ta iyo. Nga, ang calling naton kan Lord, di ba nasi ako kanina nga, ang calling naton kan Lord,
it will really help us keep going. So kumbaga, inihiya, ang siya iniikaw. Okay? Ngan, kapag diri ka nagsisay yes and calling ni Lord, stagnant ka. Kasi wala ka mang ginihimo para kan Lord. Di ba? Pero kapag nag-yes ka, nagre-respond ka calling ni Lord, meaning may ginihimo ka, di ba? Nag-a-attend ka kuan, ministry, nag-yes ka ministry. That's the time bugto kami nangyayari ha imo. Nausad ka, na-move forward ka. Ngan from the moment nga nakadtukahan o sa nga end, yan na adto ka nakaloyo. Di ba? Kasi may ginihimo ka. Pero wala ka naliwat nga ni mo ang bugto, stagnant ka naliwat. Di ba? That's why bugto, habang may ginihimo ka para kan Lord, may da talaga progress nga mangyayari ha imo. Amen? Do not underestimate your calling, bugto. And bugto, adi na. Last na kita. Ano itong una? Seeking. Prioritize your seeking. Ikadua, respond to the calling of God. Kanina kita ni Katulo, bugto. Live life by following. Bugto, this is also very, very important. Nakakitahiya. Kasi ring naton bugto, ini nga story, abot lahya tubtob makakitahiya, pero diri talaga ito siya end up didi. Waray lahya makakita, naging follower pa yan ni Lord. He followed Jesus down the road. Bugto, the best method of life, the best method in living life is living a life by following the Lord. Living in obedience. You know what, bugto, the best thing that happened to Bartimaeus is not having his his sight back. But it is him becoming a follower of Jesus Christ. And you know what, bugto? The same is true aton mga kinabuhi. The best thing that could ever happen to a man's life is not owning the things of this world, but by being a true follower of the Lord. Itong pinaka-the best na mangyayari ha aton. Bugto, amazing kaupay ang heart ni Bartimaeus. Kasi ang blessing nga iya, wara ito naging hindrance nga mas mahirayo ya kan Lord. Ang blessing, mas nag-push siya iya to be a follower of the Lord. Ang dapat so ganito bugtuan ato ni himuon. The more naging be-blessed ka ni Lord bugto, dapat the more na mas magpa-follow ka iya. Diri kung kakano kalugod, gin-blessed na, nakapasar na, nakagraduate na, nawara kalugod na iya. Bugto diri iton sugad. Kailangan maging follower kita ni Lord. Ang epekto dapat ang blessing ni Lord aton is mas the more na maging follower kita niya. Bugto, blessing should result to serving God more, not departing Him. Kasi you know what mga bugto, an obedience kasi, that is faith in action. That is faith in action. And an poor nga blind man mga kabugtuan, naging rich siya. Not because he received the healing, but because he followed Jesus when he already have it. Di ba? Rich siya, dere because kay na-receive niyan healing. Rich siya in a sense, nga di daan time, nagintagan na yan ni Lord ang healing. Nag-follow hiya dida kan Lord. You know what mga kabugtuan? Kung ikaw nga tao, gin-blessed ka ni Lord, tapos waray ka mag-follow hiya. Waray meaning ang ginhimo ni Lord ya imo. Magpo-flow la ito hiya, kaparang waray lang nangyari. Anay. Gusto ko lang i-illustrate tayo. I-illustrate ko lang yung madali line. Para umigo. So, may dako dito mga kuan, paraphernalia. Yeah. Tatry ko lang hiya pagkuan. I-illustrate ko hiya. So, bugto, kapag ikaw nga ni, kuan ka, ikaw ang gin change ni Lord ang sitwasyon. Okay? Pero waray ka nag-follow ha iya. Baga-baga ka hininga. Ano man. Okay? Baga-baga kat imbudo. Diba? Gin-bless ka ni Lord. Okay. Signun nato na siya ng blessing ni Lord, diba? Pero, di lang gin-bless ka ni Lord, waray ka nag-follow iya. So, ang blessing ni Lord, ma-flow la ito.
Umagilaya, di ba? Ito na bagan marilaya meaning. Diba? So, ganito mangyayari mo kung di ka magpa-follow kan Lord. Bakat imbodo. Pero, kung ikaw bugto, di dan gin-change ka ni Lord, pero nag-follow ka iya, ikaw yung SpongeBob. Di rin malitaw. Bagakat sponge. Nga diri mo ginaalaw nga mawawarayan sense ang ginpaagi ni Lord na imo. Ha, ba kita magkakakuryente didi. Ay. Okay, tuturuan natin yan, no? Asyanin kan Lord blessing. Okay. Bugto, nagkakamay-ada meaning an imo life story kapag nagpa-follow ka kan Lord after blessing you. Kasi, ito nga gin-bless ni Lord na imo, dertiya na flow la. Dertiya ma-flow la dayon. Pwede mo ito ya ma-share ha iba. Diba? May nakakaya ihatag tungod kay nag-follow ka. Diba? Kapag i-grip mo na nga ni mo life, may dato nagawas dida, pagulos-sulusan. Mga aralang lang yan na kayo. No? Diba? Pero as sponge, it means that you absorb everything that God has done in your life. And by that, may nakakaya i-share na iba. Di na nagkakamay-ada meaningan ni mo story. Bugto, hino didi an imbudo. Hino didi iyang bagat imbudo. Di ba? Kaya bugto dapat naton kasing-kasing, ang pag-follow kan Lord dapat sugaditon. Baga dapat kita sponge. Kaya bugto yan nga year. Pag may mga mangyari nga niya, imo nga mag-upay, nga ginbe-bless ka duro ni Lord, bugto be like the sponge. Di ba? Mas dapat mas madasig ka kan Lord. Di ba? Mas dapat magpapadayon ka kan Lord. Mas dapat magjo-journal ka. Mas dapat magsaserve ka ministry. Because you are following the Lord. Dida magkakamay-ada meaning ang kinabuhi nga gimbago ni Lord. You know what mga bugto? The answer when life is unclear is diri talaga yan specific nga answer ni Lord. Nga magkakakwarta ka, mauupay ka. The answer bugto is faith. Faith talaga. That's why bugto this year we need to build up our faith or asya gusto natin, oh God, magpapabuilding ka na ni mo balay pero ayaw kang alimti ni mo faith. Ibibuild mo ni mo finances pero ni mo faith ayaw kang alimti. Amen? Ibibuild mo ni mo mga damo nga aspect ni mo kinabuhi pero ang faith ayaw kang alimti. And to do that, bugto, anong dapat nato ni mo? You need to prioritize seeking the Lord. You need to respond to the calling of the Lord and you need to live life by following the Lord. Bugto, today, before I end, someone will give his short testimony. Ini nga tao, yan na lang a week. Parang I get to learn an era life story. Actually, kilala ko naman niya, pero yan na lang ako na week talaga na baruan. Parang nangyayari ang era life. And mas the more ko nga naintindihan an iya life, how he lives, an iya mga ginihimo, an iya mga kuwan. Mas yan ako naintindihan. Na-appreciate ko lang ini nga tao amazingly kasi nakikita ko iya nga despite sugad nga inot nira pinagdadaanan. Kasi parang iya bugto nakaupod na mo na balay tapos sige na akong pinakianan namon ni mama. Hiya kasi diri nag-share ako, diri ako sure kay tungod dadani lalaki di ba? Diri man talaga kita ma-share pero dito ko na baron la sugad nga ni nira sitwasyon. Bayan naman kami magsangkay pero diri nga. So na-appreciate ko lang niya kay grabe lagi pinibugto. Aniya pag-spend time kan Lord. Nakikita ko ya permi nga dani makadilahiya church para mag-journal na laanay. Tapos, dani mag-chat ko. Tapos, grabe niya pag-resistan mga temptation. Na, dani makatiyat o sa nga balay para resist lang yan temptation. Ang grabe latan niya pag-serve din kan Lord in the ministry. All despite ito nga irangayan sitwasyon. So, to give you the details, magte-testify po aton bugto yan na tawagon ko Rich. Karawod na nini. Para ako'y kinukulba. Tigdahil lang kasi iniluwat. Ang buti ni. Praise God. Dada ko yatubangan. Tungod ang grasya ni Lord. Andir pa ngayon nagilalaha ako. Ako nga ni Rich. Nga, cell group ni Kuya Chan. Pukulba ko. Kuhan. Network ni Lolo Jeff. Since 2022,
I started my journey to the Lord ngan yan na adi pa ak. Ma 4 years na tungod iti grasya, praise God. Let's go. Talaga nakakahadlukan nila, ade front. So I came from a broken family since 2020 ngan unom kami nga magburog to tas the second act. Nagbulag na yeah. Nasa exciting part tayo. Nagbulag nak mama ngan papa tungod nangaliman nak papa since pagbulag ni Ran nagasawa na laliwat nak mama. So yan na may kanya-kanya na nga pamilya. Nak mama naman ato Manila ngan nakpapa giya pa ato layabong. Although na suporta pagad pero nakmama na lang aside kay ngan nakuya giya po rego diya stable nga work yan na. Rakit-rakit la tas kami tulo akong bugto. Nabiling kami na nga na eskwela din niya Katbalugan. Ano sa senior high, nga junior high, nga ako first year college, nga kuya nera. Ami to yan, nakukuran kami paano mag-survive kada adlaw. Dalawa, let's go! Ami to mag-survive nagkakami ading klasin kinukuran kami ami to kay work ni mama diri ko diha enough hapanadlaw-adlaw nga anak ya Kami itong anak papa, waray naman lot magpaabat since 2020, last 2024. Tapos si kuya, nakakahatag akong kuya kung may dalaya. Nga naamo ito, ginahatag ni mama nga 1,000, tututulungan ito namon tulok sa kasimana. Nga, sa kasimana, kakasyahon, tapos may times ito nga, nagsushort nga ng kwarta. Hindi kami nakakakaon. To the point nga nakakautang nala. Kaya nabalik tayo tungod nga gipapambaydan ng mga boarding house namon. Ngan kanda mag boarding house babaydan nira. Ngan kanimat akon kaya na akon kasi nabayad kasi akon uncle. Tungod na naruba ng balay amito na boarding house kami. Pero yan na waray na maghatag ng uncle kay nagka-conflict liwat hera. Iya bugto. Nadamay kami. Ngan usapa ini nga nagdagdag akon kay waray na may mabayad ha. Nak boarding house kay kinukuran na lahat. Hera mama magpaghatag. Let's go. Sarang pagdigmata. Kami ito. Hindi ba na nagbusis? Kaya lately tungod din nga kakorean, sige na pag ginakanak ni mama nga, kumadto na la Manila mag-work, tas matangis. Let's go. Lord. Ami to Mr. Pag-eskwela. Mag-work na laman nila nga Mr. Pag-eskwela kay kinukaran na ramam pagsustinto amo itong damo kami nga mag-usog na kuno kumaon.
Ka-uncertain talaga durot mga nangyayari yan na kay sarabay talaga hiya. Direk maaram kung ano ta kunahon, mapawala ba or mapatuo. Pero nakakamiss lang ang part is despite hindi na mga nangyari, still, grabe lang kami. Grabe lagi pa Lord mag-remind. Hindi ko kalimtan it mga buruhaton niya daha iya. To the point nga ginaagi ko nala ha devotion bang journal. Kung ano tak na abat ng karoy gigyakan kan Lord. Ito nga matangis ka na lang digda kay still nagpo-provide lagi piya. Yung pag-response gap na calling to be part ng love na love ko nga gin serve ministry. Tapos pag-resist gap ang mga personal battles. Pag-resist ang mga personal battles gap, ito nga, yakan ni Kuya kanina nga, nakadto na lang ako ira kay ulit ng mga temptation, makaiwas la, nga pagkatug gap pa Manila, nga gusto ko lang na untayan na tumapod kan Lord kaysa magdesisyon dayon. Kaya I think God, bisan man unsure, it mga nangyayari, future, kung ano, kalalabasan, but kan Lord sure ako. Grabe la revelation, yan na ni Lord haak, nga dira mag-focus ito na dida ng mga butang instead mag-focus lugod ak han pag-seek hay yang purpose ko as a student ngan ihatag ko ang kontrol iya tas nak faith ngan siyan magin panangga ko ini ng mga nangyayari kay natud talaga ako nga dahil Lord mabuligya diri kita na tatalikdan kay since nagpag-serve nga dakan Lord hasta yan naupod ko na nakduwa nga bugto iimat nga ni Robby ngan praise God kay nagpapadayon nagtitikang ni Harat era journey na nga da kan Lord. Ngan tingkat gihap kan Lord ngan mga tao na iging gagamit in different aspect la. Kaya I know nga maghihimay ni Lord hanway hindi na mga nangyayari basta mag-remain la kapit pula iya. Ngan panawakan ko ini nga iya word nga nasa ring you will not understand now what I'm doing but someday you will. Bisan niya makuridoro as ako ya. Life Ibsan niya makuridoro, still padayon la kay. Life today may seems unclear, but through faith, I know God will let me find the answer. Once again, I'm Rich Labini putting my faith in Jesus these unclear moments of my life because I know that God is good, He's able, He is the author of it all. To God be the glory. Amen. Actually, Rich talagang preacher yan. Grabe ano. Ow! Pero malitaw. Grabe ano. Grabe, that is so amazing. Kumbaga kita, Dani, nagreklamo na lang kita mga good-good na bagay. May sugad pa nga yan, titon. Diba? Pero what's amazing is, aniya choice, aniya pagpili nga, mag-seek na lang kan Lord. Diba? Mag-serve kan Lord and mag-follow kan Lord despite it all. Amazing kay bis ka nasugad nga sitwasyon nawin niyan iya mga kabugtuan. Di ba? Grabe. Wala na ako iba na mayayakan. The Lord is so amazing talaga. To God be all the glory. Bugtaw, let's all stand. Bugto, let's end this service nga kaistoryahon naton ni Lord because I know the really rich not only Bartimaeus maybe kita gihapon may mga bagay kita yan nga ginaatubang that seems unclear para aton. We don't understand the process. We don't understand kung kaya ano nangyayari. We don't understand kung ano niya end up. Pero bugto praise the Lord. Because while wari na kita kaya nga himuon yung mga butang, God has given us ito nga faith na may daka. Ang nasa rin nga Bible, di ba nga, even a small faith as the mustard seed, it can move the mountain. Okay, but right now, let's just come to the Lord. Let's just be honest sa iya. And let's just acknowledge who He is,
Hai mo kinabuhi, hai mo sitwasyon. Bugto, the story of Bartimaeus, it will show us na waray makuri kan Lord. Biskan gaano kakuri ni mo ginaagihan niya na, ni mo sitwasyon niya na, kan Lord waray makuri. Ngan if you are overthinking, kung nag-overthink ka, nga ini nga 2026, bangin maging makuri, bugto isipa waray makuri dida kan Lord. God is above and beyond everything that we need. He is above your situation. He is above ano mo kaya isipon. Bugtoy Lord, never yung magkukulang aton, haimo. Kaya bugto, right now, just take this little moment to come to the Lord and just allow God to have the control over your life situation. That in this unclear moment, tayo mo kinabuhi. Iyak na kan Lord, nga Lord, I am putting my faith to you and allowing you, Lord, to have the control. Yes, Jesus, Lord, we come to you, Father, this morning. We thank you, Lord, for allowing us to experience you, Lord, your care, your love, your mercy, oh God. Right now, Father, we are feeling your embrace, God. We are feeling, Lord God, that you are with us right this moment, God. We can feel your embrace. We can feel your hug, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Yes. Jesus. Higit sa aking kailangan, higit sa aking karanasan, higit sa aking ay kaya mong gawin, higit sa aking kalakasan.